ikaw ang magkaparan minsan kami. Kaya ako, panak niyan. Tanong mo niyan. Dirumot kami ako sa pakisar ko. Na ini ay kakarayan at tanong. Tapakat na kami. Tingin sa kami niya ay kasi panak no. Muslim kami na. Saan kami wapakin mo? Hari ko yaw magkakarayan. Patulutan niya ini kaparan minsan ko Muslim niyan. Kati niya ay kakamao ko ni Kalaban, kunipi pagkapanak nung nila italian na nasa akin niya ay kisunri ng Muslim niya mama. Pagkarabatan nung iso kanya gusto pero mama kami kakarayan, awaman niya kakarayan, at kami tutunin niya kakutian. Nang nayata magkapulong pang kasimu, tunin niya kakutian, kung kunipi kakutog niya kapanan ng gusto. Hallelujah, waman iso kakarayan. So, makulong kita at nagkakaka. Inasip ko po lang kapan. Waman yan. Nanay, sumukod ka ang sarili mo. Nanay, ay hindi ko lahat gusto at sakit. Nanay, nakasin ko na pagpasaan iso. Matiya ang muli at alay-alay. Pagkakita yung sakit na nilito at ako pinigyan ko ang pinagahan. Pagkakita ko ang pinagyan. Matiya ang nilang loob sa kawai ang yanan. Pariyas sa sinuwi ko sa lipat. Paripan ang pinay pagkakita. Nawahani, tulungin ko ko ang kawai. At kasulat at pagkakita ang kakasos. Amen. Kamaro at salisaka. So, di pa ito ay pagtuto.